Earthlings of Kapatid ay bago natin pag-usapan ang puting buhangin ay tingnan muna natin ang nakaraan. Sumilip tayo doon para malaman ang mabilis na kasaysayan ng Manila Bay. Ang mga susunod na larawang ito na inyong makikita ay kuha noong mid-1900s. Unahin natin ang larawang ito. Dito makikita ang gilid ng Manila Bay na sobrang linis at walang napakasimple ng buhay noon at disiplinado pa ang mga Pinoy. Ang sumunod na litrato ay ang bird's eye view ng Manila Bay. Hindi mo akalaing Pilipinas ito, kapatid. Parang Amerika ang datingan kung pag-uusapan ang bahay at kung gaano kasimetrikal ang bawat daan at bahay. Ganoon din sa larawang ito, kapatid. Berdeng-berde ang paligid at masasabi kong may balance ang pag-usbong ng ekonomiya at pangangalaga sa kaligasan. And last but not the least ay ang larawang ito. Sa kanang bahagi ay makikita ang mga taong hindi nangunguha ng kalakal kundi isda na noon ay mayaman ang Manila Bay. Kitang-kita rin ang mga puno at iisipin mong ang sarap sigurong dalhin dito yung bebe mo. Hintayin ang takip silim habang yakap ang iyong kasintahan at alam mo na. Now, it's sad to say na ang lahat ng ito ay makikita na lamang natin sa mga lumang larawan. Marami ang nagdaang administrasyon ng tila at napabayaan na ang Manila Bay. Mula kay Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia at Diosdado Macapagal. But let's 50-50 here, kapatid, ano? Para naman maging patas tayo. May mga ginawa naman ang mga naunang administrasyon para mapanatiling malinis ang Manila Bay pero hindi ganoon kalaki ang naging impact nito. But that vision changed nung dumating ang administrasyong Marcos. Isa sa pinakamalaking project na gagawin sana sa Manila Bay ay ang tinatawag na Manila Bay Reclamation Project under Marcos. Dito ay gagawa sana ng 10 kilometrong highway papunta sa Cavite para maibsan ang traffic jams at karagdagang parking na rin. Now, we can argue na kaalaman, highway naman yung sinasabi mo eh, anong connect nito sa Manila Bay? Well, if you think of it, kapatid, ay from the word coastal road, ang mga coastal road, kapatid, ay parang ganito ang itsura. At heto pa ang isa. Ibig sabihin ay sa mismong Manila Bay ay binabalaksan ng gumawa ng panibagong daan para maibsan ang traffic. Imagine, hindi pa naman talaga ganoon ka-traffic noon pero advance na mag-isip ang administrasyong Marcos. Ngayon, in return at theoretically speaking dahil magiging highway na ito ay hindi natatambayan o tatapunan ng basura ng mga tao ang Manila Bay or we can say na walang titirang tao malapit dito dahil highway na nga. Kilala rin ang project na ito noon bilang MCCRP o New City pero sa kasamaang palad ay hindi natuloy dahil sa quote-unquote technical defect. Hindi lang din yan, kapatid, ang malaking proyekto sana ni dating Pangulong Marcos sa Manila Bay. Andyan din ang spillway para maiwasan ang baha sa Manila Bay at hindi makapinsala sa mga tao. Apat na parte, kapatid, ang gagawin na spillway noon. Natapos ang una noong 1983, 1984 naman ang pangalawa at 1986 ang pangatlo. Ngunit, ang pang-apat na siya pa namang pinaka-importante ay hindi na isakatuparan dahil, quote-unquote, ibinasura ang proyekto ni dating Pangulong Cory Aquino. Kaya naman noong 2009, noong tumama ang Undoy, ay bumahan ng sobra sa Laguna, Dubai at maraming tao ang napinsala dahil dito. Now, to be fair, kapatid, ano, I tried looking up para makita ng mga proyekto na ginawa ni Cory Aquino noong kanyang termino, ngunit isa lang ang nakita ko. Ang memorandum na ito na ang pinakalayunin ay i-relocate lamang ang mga squatter malapit sa Manila Bay. Now, I might be wrong, kapatid, ano, baka meron pang ibang projects, but that information is not within my reach. Bumabase lamang ako sa mga public documents na available online. So please, correct me on that. Now, fast forward na nga tayo, heto na nga tayo, kapatid. Dumami na nang dumami ang mga tao sa Maynila. Ang noon na parang paraiso sa mga taong bibisita ay tila naging banyo ng mga taong nakatira malapit sa Manila Bay. Ang mga basura galing sa Karatig Lungsod ay unti-unting naipon, dinadala ng alon papunta sa Manila Bay. Marami ang nagdaang administrasyon ang nagkibit balikat dito. Oo, at mayroong linis dito, linis doon, ngunit hindi ito sapat. Kaya naman, humigit kumulang isang taon nang maupo si Duterte bilang Pangulo ng Pilipinas ay binuo ang Manila Rehabilitation at the Baywalk in Manila Project. Ang rehabilitasyon na ito, kapatid, ay may mga stages. Una ay ang paglilinis ng tubig at estero
Pangalawa ay ang pagre-relocate ng mga informal settlers. Pangatlo ay ang edukasyon para sa mga tao at pagbabantay na rin ng mga otoridad sa lugar. Hindi lang din naman Manila Bay ang lilinisin kundi kasama na rin ang walong mga probinsya at maraming mga ilog. Kung gusto niyong basahin ito isa-isa ay pakipost na lamang ang ating video. At heto na nga kapatid, magmula noong nasimulan ang proyektong ito ay talaga namang makikita ang napakalaking pagbabago sa baybayin. Ilan lamang ito sa mga before and after shots ng Manila Bay. Few weeks ago or days ay isa-isa na ngang dumating ang kontrobersyal na buhangin. Ang kahit na kulay brown ay white sand ang tawag natin. But to be specific ay tinatawag itong dolomite. Now, to cut the long story short ay hati ang opinion ng mga eksperto dito. Sinasabi ng isa na nagkukos daw ito ng irritation sa baga ng taong makakalangkap. Sabi naman ng kabila ay hindi totoo yun dahil malalaki ang butil ng buhangin na kanilang kinuha. Animoy, nagre-rebattle ala flip-top ang dalawang panig. Pero sa ngayon ay gumawa na naman ng bagong pag-aaral para once and for all matigil na ang mga taong nagsasabing masama daw ito sa kalusugan ng tao. So, we just have to wait for the result. On the other hand naman kapatid, ay andyan ang mga taong personal na pumupunta sa Manila Bay para iparating ang kanilang hinaing sa gobyerno. Ilan sa kanilang mga placard ay ang katagang No to White Sand Dumping, Ayuda at Pagkain, Hindi Buhangin, at Food, Not Dolomite. But wait kapatid. Nakikita nyo ba ang nakikita ko? Namamataan nyo ba ang namamataan ko? Unahin natin ang tao sa bandang likod. Give or take kapatid, ay isa rin ito sa mga nagpuprotesta ngunit panay ang selfie dahil malinis na muli ang Manila Bay. Pang May Day kumbaga. Pangalawa ay ang plastic na kulay blue sa bandang ibaba nito. Panibagong kalat na naman. And last but not the least ay ang basong pangkape na ito. Siyempre they need to get their energy para sumigaw-sigaw. So I understand them in that part. Ang hindi ko maintindihan ay bakit itinapon yun doon o bakit nandoon inilagay ang kapeng yun. But we can give it the benefit of the doubt, ano? Baka naman inilagay lang yun doon at kukunin muli. So give or take, whatever na lang kapatid. So that's just my observation, ano? Marami pang iba. Now, this is my take on this kapatid, ano? I mean, ang lahat ng ginagawa ngayon sa Manila Bay ay naplano na way back 2019. Bago pa man may kumalat na kung ano sa hangin natin. Bago pa man tayo sinabihan na mag-face mask. Ang budget para dito ay nakalaan na at ang mga nasa gobyerno ay ginagawa lamang ang kanilang trabaho. Nagamitin ang pondo kung saan ito nakalaan. To be fair, ay mayroon namang ilang mga nanunungkulan ang nagsuggest na gamitin na lamang ang pondo sa white sand para sa karagdagang gamot o ayuda para sa mga tao. Ngunit sa ngayon ay nanindigan ng mga taga DNR na ituloy ang pagbubuhos ng white sand dito. Now, the history repeats itself kapatid. Hindi ba't kamakailan lang ay inilagay din sa rehabilitation ang Boracay? Well, napakaraming Pilipino noon ang nagprotesta dito. Hindi daw nila ito gusto. Keso, sayang ang budget. Mas marami pa daw dapat atubagin at marami na namang ingay ang nagawa nito sa social media. Marami na naman ang tumutol to say the least. Pero sa uli, ano ang nangyari? Tayo-tayo rin ang nakinabang. Sila rin ang nakinabang. Andiyan ngang, pinuri pa si Duterte ng ibang bansa. I mean, I bet my balls na ang gobyerno natin ay sa ngayon ay alam ang salitang multitasking. Although ang white sand ang pinaka-spotlight ng kanilang ginagawa ngayon, ay may ilang mga bagay, maliliit na bagay din silang ginagawa para sa mga tao. Yun nga lang, hindi ito pinapublish ng mga malalaking news outlet sa ating bansa, kaya iilan lang din naman ang nakakaalam. Alam nyo, sabi nga nila, life is full of sacrifice. At kung puro na lang tayo reklamo dahil kailangan nating magtiis sa isang bagay, ay baka totoo nga ang kasabihang utak unggoy,
ang mga Pinoy. At siguro dyan na matatapos ang video ito. Alam ko na may mga points o key points pa akong hindi nabanggit sa video ito. Kaya naman, hinihikayat ko kayong ibahagi ito sa ating comment section. Magtalastasan tayo sa ibaba nang walang sinasabing hindi maganda sa kapwa. Maraming maraming salamat po sa panonood. And as always, thank you so much for watching. Goodbye.